Hi, mga grandma. Andito na naman ako panibagong vlog. Pasensya na kayo medyo natagalan yung vlog ko, yung mga mga po, mga upload kong ano video kasi busy lang. Sandi ka samahan nyo ako kumain. Eto, ano to? Lunch ano a um, uh, late lunch and early dinner. Nagluto po ako ng munggo. Ayan. Munggo ako. Tapos, may orange ako lang. Mag-isa. Wala si Wala yung karumit ko. So, ako lang mag-isa. Lika, samahan nyo akong kumain. Kasi nag-work ako ngayon eh. Uh, Nag-umpisa ako kanina ng 9.30 hanggang alauna. Tapos, diba na ako dyan sa sa palengke, sa tindahan, bumili ako nitong uh, spinach. Tsaka, yung leftover kong chicken nung isang araw yata. Oo, hindi ko na maalala. Basta yun, hinalo ko dito sa munggo. So, ngayon, ito ang kakainin ko ngayon. Kasi kailangan, hindi tayo magtatapo ng pagkain. Di ba diba, mga ka na, kain na kayo. Samahan nyo ako. Kaya ayun, ito na naman pala yung damit ko. <laughs> Kasi pambahay. Ah... Uh, ang tawag doon. Ayun, samahan nyo ako. Kain. Ito sa inyo, ha. Uh. Unang subo, ah. Uh. Sa inyong lahat. Mm. Bayan nyo na akong kumain. Kayo, anong ulam nyo? Sabayan bayan nyo na akong kumain. Tapos, para, ano, para, may kasamay ako. Sabayan nyo na rin ako. Nagugutong ako eh. Naglalagay ba kayo ng yogurt sa kanin, yung yung ano, yung natural yogurt, plain? No, oh, kasi naglalagay eh, lalo pag mainit yung kanin, lagyan niyo ng yogurt, ang sarap. Gusto ko 'yung yalo ko sa kanin. Okay lang kahit may munggo. Para sa akin, ako lang naman kakain eh. Kaya ito, yang ko yung kanin. Kasi gusto gusto ko yan eh. masarap sarap oh. Ah. Sorry. Mmm. Masarap. Masarap siya. Subukan nyo. Yung kanin na mainit, lagyan nyo ng yugat. Masarap. Mas lagyan nyo ng asin. Pero ako hindi ko nanilagyan ng asin kasi nga, may munggo. Maram. Ang gutom. Kasi kanina nga, yung breakfast ko is ano, kanin din naman. Minsan, nag-breakfast din ako ng kanin. Pero most of the time is yung cereal. Okay lang, nasanay naman na ako. Kaya okay lang. Hmm, masarap yung munggo. Ang dami ko na kasi whole chicken yun eh. Ngayon, nakain ko yung dalawang hita, tsaka yung wings. Tapos yung pinaka body niya, yung pinaka ano niya, katawan. Natira ko yun. Tapos ito, gulat sa munggo. Kasi kung titira pa ako, masisira. Sayang. Alam, isang kadero munggo yun nandoon. Tumako lang. Masisira. Siguro niya kasi ang dami niya. Ako lang. Kaya, ano. ibale. Pag nagutom ako ulit mamamapak na. Ako kasi maaga pa eh. Alas 4 pa lang. Last 4 ng hapon. Ayun. Kayo, kain din kayo. Anong ulam nyo? Siguro mas masarap ang ulam nyo kaysa ulam ko. Mm. Yeah, mahirap pa nag-iisa pero ako kasi nasanay na kasi ako eh na, na mag-iisa kaya iyon. Sanayan lang naman. Kaya pag nagmabakasyon ako, kasama ko mga pam ang pamilya ko, yung masaya. Lalo, pag Pasko, diba, kasama ang pamilya, masaya. Kaya, wala naman ako magagawa kasi nga malayo ako, nasa, dito ako sa London, OFW ako. Kaya, uh, malaya ako sa kanila. Kaya, okay lang na ma'am. Nasanay na rin naman ako. Pero may time pa rin na nalulungkot ka, lalo kung may nararamdaman ka. Yung ganon. Naalala mo ang, unong maalala ang pamilya mo. di ba? Diba? Yun. Ako, baka mag emotional ako pag tuloy-tuloy na kwento ng ganyan. Kasi ang hirap talaga ng buhay pag OFW mga grandma. Pero ganoon pa man, lagi kong sinasabi, lagi kong sinasabi ito na para sa pamilya, gagawin mo lahat, di ba? Yun yun eh. Kaya mga anak ko, tatlo ang anak ko. Tapos, yung bunso ko na mga asawa, yun. Palibasa, iniwanan ko sila maliliit pa. Kwento ko na talaga. Palibasa kasi, nang nag-abroad ako kasi, maliliit pa sila. So, kaya ngayon, ang dalaw kong anak may asawa na, yung pangana at yung sumunod. May anak na silang pareho. Yung gusto ko na lang wala. So, ang pakiramdam ko eh, baby pa rin sila. Kasi nga hindi sila lumaki sa tabi ko. Kasi niniwan ko sila mga bata pa, 'di ba? So minu pa sila ng gatas, yung ganun. Bata pa eh, 'di ba? Ngayon, malalaki na sila. Parang naman ko, baby pa rin. Siguro kayo, ganun din. Ano, mga grandmas sa inyo lahat, kung sino man yung mga EFW na hindi lumaki sa inyo yung mga anak nyo. sa tabi nyo, pakiramdam nyo laging Lagi lang silang baby. Kung iniwanan nyo sila na kung iniwanan nyo sila na mga baby pa, tapos umuwi ka eh, malalaki na sila. Yung mararamdaman mo, ganun pa rin sila, eh, baby pa rin. Kasi ganun ang nararamdam ko sa mga anak ko. Kung pwede lang, ayoko pa rin silang padapuan ng lakaw. Yung ganun, di ba? Ganun. Ganun ang pakiramdam ko. Kaya, ngayon, parang nasanay na rin naman ako na ganyan, hindi ko nga sila nakakasama. Pero, syempre, ang mahalaga, ang pinaka-importante naman talaga ay eh, yung may komunikasyon kayo, everyday, everyday talaga, tatawag ka, sila, o sila ang tatawag. Para yun sa ganun, maibsan yung kalungkutan mo din, kalungkutan din nila, syempre. Ah, uh, yun ang mahalaga, di ba? Yung komunikasyon talaga ang pinakamahalaga sa lahat. Wala. So, yun. Anayan lang yun. Mm. Pero minsan talaga mag, um, umay um, um, time na talaga nalulungkot ka. ba? Diba? Kasi ako, pagka yung pamilya na nababanggit, nagiging emotional ako. I don't know why. Siguro, kasi ganun ko, gan, siguro kasi ganun ko na sila kamis. Ganun ba? Kaya gano'n na nararamdaman ko. Pagka nagbabakasyon nga ako, kung pwede lang, hindi na talaga ako, ayoko nang bumalik. Pero sayang naman din, dahil kaya ko pa naman. Diba? Kaya pa naman Kaya yeah, ito, hanggang ngayon, nagtataga pa rin. Baan na lang si God, di ba? Na gumabay sa atin, para pariho. Para tayo bigyan pa ng ng lakas. Lakas ng pangangatawan. Para tayo makapagtrabaho pa rin. Para sa pamilya. Hmm. ito. Nakalugalug ako sa bahay eh. kasi nag-iisa nga lang ako. Tapos, pagkatapos kong kumain, abangan nyo. susukat sukat naman ako ng damit kasi walang magawa eh. Magsukat-sukat ako ng mga damit ko, yung mga pang summer ko noon na hindi ko na nasusot. Sukat-sukat ko. Papakita ko sa inyo. Mga kas, Sexy grandmam dyan. mintin lang natin. Mag-exercise tayo kahit kahit yung hindi ka pumupunta sa talagang talagang grupo. Pwede ka magsumba mag-isa sa bahay pag may time. Yun. Yun talagang importante yung exercise mga ka-grandmam. Lagi malakas ang katawan natin. Saka i-maintain natin yung katawan natin healthy. Diba? Nie on. Yun. Hindi hmm, nagawa ko yun eh. Kasi diba may time na parang tamad na tamad ka yung, yung ka lang sa kama mo, babawang ka lang kung kakain ka, ihi o maliligo, eh, babalik ka na naman. Hindi gano'n, no? Parang mahina din sa katawan, nangihina ka. Pero pag nag-exercise ka, nako ang sarap ng feelings. Lalo yung pinawisan. Kaya ang piling. Diba? Kaya gawin niyo yung kagradma. Kasi yun ang ginagawa ko eh. Nag-exercise. Pag may time. Pag hindi busy. Nagsasayaw. Nagsusumba. But I used to uh, join with a Zumba groups. Yun. Pero siyempre, minsan din tamarin ka rin. Minsan natatamarin ka na. Lalo sa panahon dito sa London, sa malamig, di ba? Kaya kung pwede magagawa mo naman talaga sa bahay. Hindi ko naman sinabi na huwag kayo mag-join sa grupo. Mas masaya. Mm, pag -join sa grupo talaga, malaking group yung grupo kayo, masaya lang. Talagang masaya. Pag nandito sa ka, yun lang. Talaga wala kang kausap, lang. Pero at least, namimaintain mo pa rin yung yung about your health, na nag-exercise ka, you're still doing the exercise, even without group, di ba? Kaya, ayun, pwede natin gabing yun. Mga ka-grandmam, tayo mga ka-grandmam. ko, 57 na ako, mga ka-grandmam. Pero you know, sa naman yung Diyos, malakas pa naman ang pangatawan ko. Kaya, salamat sa Diyos. Siguro, kailang inanon din ako ng Panginoon dahil nga sa pamilya, di ba? Yeah. Importante talaga ang exercise, mga ka-grandma. Importante yun. Kahit hindi pa kayo grandma, di ba? Exercise is very, really important. To our health. iyon Abangan nyo mamaya, yung magsusukat ako ng mga damit naman. Pagka ay magsusukat ng damit, gano'n. Hindi ko na maubos yung kanin. Kasi kanina, bago ako nagluto, nakaubos na ako ng isang bigel, yung tinapay. Nakaubos ako ng isa. So, ayun, parang nabasog na rin ako. Kasi, dati, alam nyo, mga ganun, ma'am, dati, ang lakas kong kumain. Super. Pero hindi naman talaga ako yung asin na madaling tumaba. Hindi. Ngayon, nakailan ako ng ganito, parang hindi ko na hindi na makain ng marami. Hindi na. Pag sa nalagyan na yung tiyan ko, okay na. Ngayon. Ganun na ngayon. Pag ka nakakailan, ganun na talaga. Nag, a lot of changes na sa pangangatawan mo. Kaya dun. Ito, nag-ano, kung yung Matawag doon, yun nga, maraming, maraming nababago pag yung edad mo, ganun na. Yun. Ito, so, ubusin ko na lang yung munggo kasi sayang naman, di ba? Hmm. Nalala ko tuloy si Rose yung karumit ko. gusto niya rin munggo. Kaya lang hindi siyang off ngayon. Kaya, ayun. Ayun. Kaya mag-isa lang ako. Hmm. Ano na? Sige na ako mga ako ng apple juice. Pero nag-water din ako, siyempre. Kunin ko lang yung water. tay oh, teka lang, ha? Kulang, mga grandma, teka lang, kasi kunin ko lang tubig. Yun, mm, hand back. Tubig lang. ibigyan naman. Yun. Masarap. Masarap ang munggo. Bala ko nga magbakasyon next year, pero bahala na lang kasi mag-ipon-ipon muna itong year na to hindi ako umuwi kasi nga ba diba, may ano tayo may virus I mean may COVID so is ano lang wasting money wasting time kasi magpa ka tapos ay ang vacation is 4 month lang or 20 days lang so it's not enough ba diba? kaya hindi na muna ako umuwi next year, may awang ang Diyos, uwi ako. Kasi birthday ng asawa ko, birthday rin ng ate ko. Parang sila magsi turning 60. So, tingnan ko lang. Pag may pera, uwi. Diba? Para naman... Masaya. Hmm. Hmm. I'm done. Yes, Nga ma'am. Kayo, busog na rin kayo. Tapos na ako. Bakit na maubos na yung kanin. Doon na naman ako kumain. Takaw na ako sa tubig. Ngayon sa juice. Ngayon. Hmm. Ngayon. Ano? Ay mga grandma mga busog na kayo hmm. hmm. tatlo na apo ko hindi nung tinatanong sinasabi ano tatlo na apo ko kaya grandmam na ako at uh, kamaya hintayin nyo, magsusukat ako ng mga damit pa, bababa babaeng -ba -ba ko muna yung kinain ko <laughs> tapos susukat ko yung mga damit ko dyan ng mga pang summer kasi gusto kong gusto kong itago na yung iba, yung iba kasi tinago ko na kasi nga winter na ngayon mga woolly na mga suot, mga taglamig na mga puro wool wool na mga sinusuot namin minsan yung tela makati eh. pero kailangan magsuot no kasi nga para it's makes you no warm yung ganon <clears throat> kaya ako pagka yung nagbabakasyon ako sa grandmom lahat ng mga pang summer ko talaga dinadala ko sa Pilipinas. Tapos pinamimigay ko naman, pinamimigay ko pag ako babalik na dito, pamimigay ko. Pagbalik ko dito, uli, mga ka-grandma, bib bibili na naman ako uli. Ayun, ang lepon Pero ngayon siguro, iipunin ko na kasi plano ko na rin mag, ano, mag for good. Bahala na rin. Kaya ayun, mga ka-grandma, kailangan talagang paghandaan mga ano, bagay-bagay. <laughs> Importante yun, di ba? Yan. At uh, panoorin nyo mamaya, magsusukat-sukat ako. Sige, hanggang dito na lang muna mga grandmam Mamaya, panoorin nyo ako. At uh, magsusukat ako ng mga damit. Ipakikita ko sa inyo. ah Okay. Pero bago yan, huwag niyong kakalimutan. Ha? Subscribe in like at share. Please. Thank you. Hanggang dito lang. Bye.